Kita nyo ba? Apoy na. Kakaiba ito eh. Seafoods kasi ito. Papunta tayo dito mga kasinag sa gubat. Gawa ng manguha tayo ngayon ng panggatong. Naubusan kami ng uling. Kaya ngayon mga kasinag, magagatong naman po kami ng kahoy. Kasi naubos na yung uling na bao na panggatong namin. Papasok tayo dito. Hahanap tayo ng panggatong na kahoy. Yan. Papasok tayo sa gubat na ito. Sana makakuha tayo ng mga panggatong. Nandun dito may mga tuyong kahoy. Parang may nanguha na rin dito ng panggatong ah. Siguro to, tuyo na daw to, tuyo na. Yun, tuyo na. Ay. Meron pa ako nakita dito na balingsanga. Ayun o. Na balingsanga ng kahoy. Ayun. Ayun o. Yun. Tignan natin kung tuyo na yun. Ang mahal lang kasi mga kasinag ng uling dito sa amin. Uling na kahoy, uling na bao. Napakamahal na po. Kagaya nung nakaraan nagkupra tayo kaya tayo nakapagatong ng uling, pero ngayon magkakahoy na po tayo gawa ng wala na tayong uling na bao. Wala rin tayong pambili mga kasinag. Napakamahal po ng uling na bao dito sa amin, pati uling na kahoy ang mahal na rin. Kaya ngayon ang gigatong na lang namin ay kahoy. Yan, tuyo na. Ganito na lang po ang gigatong namin. Sipag lang talaga at libre naman ang iyong gatong. Basta masipag ka lang.
Ganito lang ang kinukuha namin panggatong mga kasinag, yung mga nabaling sanga ng kahoy na natuyo na. Ayan lang po ang ginagatong namin. Basta makita namin sa gubat na tuyo na, ayan ang kinukuha ko mga kasinag. Kaya mga kasinag, naranasan nyo rin bang mga ahoy, manguha ng mga panggatong? Ayos to, tuyo na. Makulimlim naman ang panahon natin mga kasinag ah. Parang babadyan na naman ang ulanin. Kailangan makapag-stock tayo ng panggatong pagka ganitong may low pressure. Kasi napakahirap mga kasinag kung wala kang stock na panggatong pag ganyang maulan. Dapat lubos-lubusin natin habang mainit pa. Makapag-stock tayo ng mga panggatong. Nabaak pa ang puluhan. Shit.
Nabaak yung puluhan natin mga kasinag oh. Pambihira. Nabaak. Masakit ito sa kamay. Gagawa tayo ng puluhan ito. Baak pa. Tigas. Dito na tayo sa bahay. Yan. Pahinga muna tayo mga kasinag at magluluto tayo ng ulam. Nakapagsaing na pala si mama. Pang ulam na lang ang lulutuin natin. Ito na mga kasinag yung aking karukog. 2 araw ko na pong bilad ito. Kung mapapansin nyo, lumiit na talaga siya. Dry na siya mga kasinag. Subukan po natin kung magawa na natin chicharon. Nagsalang na rin ako ng kawali. Painit-initin lang natin. Lagyan natin ng mantika. Yan. Try natin lagyan ng yan, tarukog. Tapos haluin ta. Kaso nagtatalsikan lang. Yun o. Nagtatalsikan siya pag piniprito. Wala kasi ako nung yung parang screen na sandok. Yung gagamit ng nagluluto talaga ng chicharon. May mga ganong gamit kasi ako sa Dubai dati. Hindi ko naman naiuwi. Subukan natin dito yan. Apoy na. Yan. Napasobra yata. Natutong. Hanguin muna natin. Hanguin. Lakas ang apoy natin. Yun, pwede na. Tiyo. Nalumoy na. Tikman mo. Ay ko sa labas. Patikman na rin kay Mrs. Tikman mo nga.
Mainit pa ang ganyan. Hindi, kanina pa yan. Tingin mo. Pwede naman ganyan. Kulang pa? Kailangan ma-perfect pa? Pwede na. Pero pwede na, no? Baga. Yung nga niya. Nilagyan ko ng konti bitchin. Dapat talaga ito, matansya lang ang apoy. Malakas yung apoy. Shilane pa dapat pala nito. Shilane ang lutuan natin. Para nakukontrol yung apoy. Ito naman kasi naging product natin. Ayos na. Kailangan pala, bilad na bilad talaga. Kamay mo uling. Dapat dry na dry siya. Kagaya ito mga kasinag, oh. Siya. Ayos. Kailangan ma-perfect ko pa. Dikit pa. Kunti pa mga kasinag. Pero hindi pa siya gaano lubo ayo. Baka kulang pa sa laga. Tapos bilad. Dapat talaga bilad na bilad pala. Pero yung crunchy niya, andito na. Ayan po. Pero ito okay na. Ayan, oh, lumubo na rin siya. Kaso hindi ganong kalakihan. May kulang pa ito. Baka kulang pa ito sa pakulo. Kulang pa sa laga. Tapos sa bilad. Pero ayos na. Halos kagaya na rin siya nung ginagawa kong mga chicharong baboy. Pero kung chicharong baboy ito mga kasinag, napakadali lang gawin ito. Easy lang to sa akin. Kaso kakaiba ito eh. Seafoods kasi ito. Ayos na. Kunti na lang mga kasinag, papiperfect ko na to. Ay, ang lakas ng dagat. Ayun mga kasinag, oh. Kukuha ulit tayo. Pahipas pa lang naman ang dagat. Makukuha ulit tayo mga kasinag. Gusto ko kasi mga kasinag na ma-perfect talaga yun. Kaya ngayon kukuha ulit ako. Itoy. Kasama ko si Pitoy mga kasinag. Ayan si Pitoy, oh. Ayan, oh. May lalay ako ngayon. Siyamahan ako ni Pitoy. Konti na lang. Konti lang mga kasinag, magtatagumpay din tayo. Perfect ko rin yun. Konti na lang. Ilang try na natin to. Baka final na to mga kasinag. Makuha na talaga natin. Makapagawa na tayo ng chicharong tarukog. Subukan ulit natin. Try lang ng try. Andito na ulit tayo sa Rawis. Ayan, oh. Ayun palang panggatong, oh. Dapat pala dito ako kuha ng panggatong. Susunod daw dito ako kukuha ng panggatong. Kanina doon tayo lang wala ng panggatong sa gubat. Ano yung mga sanga ng kahoy na yun, oh. Alam niyo mga kasinag, yung mga sanga na yan, oh, yung gaya nun, oh. Yung isang malaking sanga na yun, oh, tuyo na, oh. Malingas yan. Malilingas yung mga ganyan. Pag inapuyan mo, talagang malilingas sila. Susunod daw, dito ako makakuha ng panggatong. Marami palang matuyong kahoy sa magilid. Ang lakas. Pahipas pa lang kasi ang dagat mga kasinag. Pahipas pa lang po. May alimango kasi ako nakita nung nakaraan dito. Nung nakaraan dito ko nakita sa butas. Ayun, oh. Ayun. Ay pumasok na naman. Malalim kasi yan, oh. Malalim siya. Sayang, pumasok na naman yung alimango. Nasa bungad sana.
Sabi po nuno po. Wala kasi tayong pangkawit. Ano, oo, yung balde ko. Oy, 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 oy. Saan mo dadalhin yung timba ko? Lipad ng hangin. Ay, makunguha tayo mga kasinag, oh. Yan yung dagat natin ngayon. Oh, malakas pa. Pahibas pa lang. Oh. Makakuha na tayo niyan. Oh, Pitoy, Pitoy, dali mo, Pitoy, dali. Pitoy, dali, para hindi tayo mabasa. Dali, Pitoy, dali. Abuti kang tubig dyan. Akit na dito. Akit na, dali. Yan. Ayun sana sa kabilang pato mga kasinag, oh. Kaso malalim pang tubig. Ayun sana, oh, nakikita ko. Kaso ang lakas pa, oh. Hindi tayo makakatawid kasi doon. Oh. Ang lakas ang tubig. Ang lakas ang alon. Ayun, meron na. Ayan, ayan, meron. Oh, ayan, oh. Nakakita tayo. Ayan, oh. Oh, malilipad kasi yung aking balde. Ayan mga kasinag, oh. Oh, ha? Dito ka dito. Tapos ito, oh. Ayan. Nakadalawa na tayo, nakadalawa. Meron pa yan dyan. Kasi pahibas na mga kasinag, eh. Kaya magtatago na sila. Dito sana ay maliit, maliit. Meron ba yan dyan? Dito sa lugar na ito. Ito lang yung akin nakuha, oh. Ayan, kita nyo ba? Yan lang yung atin nakuha. Kasi nga po, maliit ang hibas ng dagat. Pero okay na to, may nakuha tayo. Susubukan naman ulit natin. Ano, palaki ng tubig dagat. Ayan, oh. Palaki na siya. Ayan si Pitoy. Pitoy. Okay na to. Marami-rami na rin to. Tamang-tama ito mga kasinag. Pangatlong pagsubok. Makukuha din natin yan. Uwi na rin ako at gawa lang. Maghahatid pa rin kaya ako ng tubig mga kasinag sa Bito. Hahatidan ko ng inuman yung mga bata doon. Let's go na. Pitoy. Halika Pitoy, uwi na tayo. You know, medyo malakas ang dagat namin ngayon gawa ng low pressure. Pero hindi naman maulan sa amin ngayon mga kasinag. Kasi nga po habagat ang panahon sa amin. Ayan mga kasinag, papunta naman tayo sa Bito. Magdadala ako ng tubig na inuman. Kasama ko si Chloe. Doon daw tutulog si Chloe. Kasi ilang araw na walang pasok to. Namimiss daw kaya niya si ate niya. Kaya doon daw siya tutulog. Kasama ko yan. O kaway ka nga baby. Ayan mga kasinag, punta tayo. Mga kasinag, birthday pala ngayon ni Chloe. Tapos nung 4 birthday ni Janjan, nung anak kong lalaki. Tapos ngayon birthday ni Chloe. Batiin nyo lang siya mga kasinag ng happy birthday. Masaya na yan.
Ay, kaway ka nga muna sa mga viewers natin dyan. Ano yung baon mo? Bado ni na ate. Ang baon ni Chloe, damit niya tapos gatas. Ayan oh. Ano pa yung isa? Gatas lang yan. Tang. Ay, tang. Tang. Ah, may tang pa na baon. Punta na tayo. Let's go. Punta tayong Bito. Punta na kami. Bye-bye. Let's go. Bito. Mga classmate ni Colin, mga kasinag. Kararating lang namin dito. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Woo! Shout out sa crush ko. Shout out sa my crush ko. Hi crush! Shout out sa grade 8 ko. Hi guys! Hi Ma'am Sam! Ano ba? Hi crush! Day! Ay, sorry! Ay, maparilin na kita. Kawin na, bye-bye na. Bye. Bye! Bye guys! Ayun mga kasinag, uwi na ako. Oh, di maiwan to si Chloe. Oh, sige na, punta na ako. Ginabi tayo mga kasinag ah. Naabot tayo ng gabi pag uwi. Pero malapit na tayo. Andito na tayo mga kasinag sa Labang Baybay. Oops ya. Oops ya. Oh, durog yung ating tinapay. Namili kasi ako mga kasinag ng panindang tinapay. Dito sa aking unahan, landahan lang tayo at baka pagdating sa bahay durog na talaga to. Wala na pala akong kasama pa mga kasinag. Si Chloe po, nagpaiwan doon sa atin niya, sa Bito. Andun lahat yung mga chikiting. Kaya dito sa bahay ang naiwan ay si Mrs. tapos si Mama. Buti lang maliwanag ang ating ilaw. Kaya hindi ganong nakaka-nervyos, hindi ganong nakakatakot, maliwanag eh. Ayan, andito na tayo sa punta. Pip pip.
Okay, dito na tayo. Hindi, nagbibisig yung bakal. Hindi. Pag hindi na yun sa nagbakal, maghihibiun pa. Sino? Si Jan po naghibi. Paghali ko. Isay? Jan. Paano? Hindi ah. Hinahapit ko ang problema. Mayo da. Kaya mo daw. Nayupit yata yung mga tinapay. Hindi yata. Di handahan ko naman eh. Ayan pa. Ayan si Mrs. mga kasinag. Tapos si Mama. Ayun. Nasa duyan. Kami lang tatlo ngayon dito. Wala mga chikiting. Salamat sa Diyos. Mga kasinag. Tamang tama. Habang patapos na ako linis nitong tarokog na kinuha natin kanina. Ayan. Si Bisis nagluto ng pagrok.